What's up po, crypto community? Ito po si Kryptonite Coin. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano ang paggamit ng Coins.ph na app. So, basically, kailangan nyo gumawa ng account sa Coins.ph. So, ngayon, meron na akong account. So, papakita ko sa inyo, meron akong ngayong small balance sa PHP wallet. Yung PHP wallet, it means peso wallet. BTC wallet naman, it means Bitcoin wallet. Ang ETH wallet naman ay ang Ethereum wallet. Ang XRP naman is ang Ripple wallet o XRP. BCH naman ay ang Bitcoin Cash. Lahat ng ang apat na ito, ang BTC, ETH, XRP at BCH, yan lahat ay cryptocurrency aside from PHP. PHP is fiat currency, which is normal Philippine peso. So sa PHP, makakapag-send ka and makaka-receive in peso. So meron tayong send, merong receive. So kung magsisend kayo ng funds sa ibang account or sa bank account nyo or sa other Coins.ph account, click nyo lang yung send. Tapos makikita nyo dito, send by email, SMS or Facebook, or send to bank account. So bank account, makikita naman natin lahat ng bank accounts na available, banks na available. So, meron tayong All Bank, Almana, Islamic Bank, Allied Bank, Asian United Bank, Australian New Zealand Bank, BDO, BPI, and so on. Marami siyang bank na available for cash outs. Then, if send through e-wallet, pwede ka sa GCash, pwede rin ng Paymaya. PhtoPeraPadala, pwede kang mag-send ng pera through Coins.ph pupunta sa LBC, Instant Peso Padala, or Emily and Palawan Express. Or pwede ka rin mag-send through scanning ng QR code. So, scan mo lang yung QR code, scan mo yung QR code ng pagsasendan mo, then marireceive niya instantly. Then, pag magsasend ka naman through BTC wallet, pwede mo siyang i-enter yung BTC wallet. But make sure na BTC wallet yung i-enter mo, or else mawawala yung pera mo. So, send by ang PAW. Pwede ka rin mag-send to ang PAW, pero hindi ko pa ito natatry. So, I don't recommend na gamitin nyo. Then, sa BTC wallet, meron din siyang send and receive. Send and receive, i-click nyo lang siya. Tapos, i-type nyo yung BTC wallet. Kung BTC lang isa-send mo, BTC wallet. So, kung Ethereum naman, Ethereum wallet or XRP or BCH. Then, pag na-navigate natin ang Coins.ph, makikita natin, pwede tayong mag-cash in, pwede rin tayong mag-cash out. So, ang cash ins natin, available ng mga to: Palawan, Western Union, Emily, Metro Bank, Union Bank, and so on. Marami siyang pwede kang mag-cash in. Dati, pwede rin ang 7-Eleven, but now, wala ang 7-Eleven. So, but still have many cash in outlets. So, sa cash outs naman, pwede ka rin mag-cash out through bank or sa mga padala center, remittance center. And meron ka ding
Pwede ka naman bumili rin ng load. Pwede kang magtinda ng load kung gusto mo. Malaki ang kikitain mo pag nagtinda ka ng load. Kasi dito meron kang rebate every time na maglo-load ka. Meron kang 10% rebate or cashback sa tuwing bibili ka ng load. All network pwede kang bumili. So, mayroon din siyang pay bills. Meron siyang home credit, Signal, Veco, Sun, Cellular, Metrobank, and so on. Marami siya. Meron din siyang kuryente load. So, ginagamit ko siyang pang kuryente load sa bahay ko sa Makati. Then, PLDT, magbabayad ka ng bills mo sa PLDT, pwede rin. Globe, pwede rin. Smart, lahat ng Telcom. Pwede. Then, pag naman credit card, BPI, Metrobank, BDO, Security Bank, HSBC, PNB, and so on. Marami rin siya. Pwede ka rin magbayad sa mga government agencies like NBI, Pag-ibig, and DFA, and Pilipinas, Teleserve, NSO, SSS, pwede rin, and so on. Marami siyang bill payments na pwede mong mabayaran. Then makikita mo rin dito ang convert button, which is kung magko-convert ka from BTC to PHP. Meron kang, like for example, meron kang balance dito sa Ethereum mo, i-convert mo sa PHP. Ang gagawin mo lang is click mo yung convert, punta ka dito sa Ethereum wallet mo, then convert, then to PHP. Click mo yung PHP, then kung magkano i-convert mo. Let's say, convert tayo ng 100 pesos. Then yan, ang equivalent Ethereum ng 100 pesos is 0.00824235. So, slide mo lang to convert. Then, mayroon kang marireceive na ganitong message, which is ini-inform ka na nagbago na yung rate. Kasi ang Ethereum, ang cryptocurrency, every second, every minute, nag-change yan. So, confirm mo lang kung okay lang ba sa'yo yung exchange rate na to. Kung hindi, cancel mo or pwede mo i-accept. So, but for this time, i-accept natin kasi small difference lang naman. So, punta tayo. Kailangan convert natin sa peso. 100 lang. Then, after this, slide mo. Then, confirm. And then, confirm. Yan. So, meron ka nang na-receive sa PHP wallet mo. Then, makikita mo siya agad. Nabawasan na siya ng 100 or 99. Then, lumipat na siya dito. So, ito ngayon, PHP wallet mo, pwede mo na siyang pambili ng load or anything na anong gusto mong gawin sa Peso wallet mo. Pwede ka rin namang dumirektang bumili ng load through BTC or Ethereum, but I do not suggest na bumili ka gamitin mo yung crypto wallet mo to buy load. Mag-convert ka na lang ng sobrang kinita ng cryptocurrency mo, convert mo sa peso, and then yun ang ibili mo. So kasi ang nasa cryptocurrency wallet mo, kumikita ng pera yan habang tumataas ang presyo ng Ethereum o Bitcoin.
Sa susunod, ituturo ko naman sa inyo kung paano kumikita ang Bitcoin at ang cryptocurrency by using Coins.ph.